$6 tapos 4.5 na lang. Mga belt for men. KD from 25K. From 25 KD. Ano to siya? Tapos may sling pala siya, guys. Kasi lang dyan. Ito 24 KD from 35 KD. Mahal siya. $5 KD naging 20 KD na lang siya. Pero it's nice. Galing siya 49 to 20 KD. Tapos may ganito siyang collar. Ayun guys, yung ALDO is 50% off. Tapos, ano daw, hanggang before mag-Eid yung sale nila. So, kung gusto nyo ang ALDO, punta kayo before mag-Eid al-Adha. Dahil hanggang before Eid al-Adha yung sale.